Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng vernier Caliper. Pero bago yon, tuturo ko muna sa inyo yung mga parts ng vernier Caliper. Balito muna yung natin. So, ang tawag dito is external jaw or lower jaw. So, lower kasi mababa siya. Internal kasi yung sinusukat niya is yung mga nasa labas. Yan, mga ganyan. Yan yung sinusukat niya. Kaya tinawa siyang external jaw. Ito yung kanyang upper jaw or internal jaw. So, yun. Tadaan nyo lang. Ito, internal. Ito, external. So, kaya siya naging internal is para doon sa mga loob na dimension. Okay, yan. Masukat niyan o kaya dito. Yan. Yung nakikita nyo dito is metric scale. Kasi metric tong caliper natin. So, yung unit na ginagamit dito is millimeter. Tapos, ito yung kanyang lock screw. Lock. Ibig sabihin, pang lock nung kanyang jaw. Yeah. Para hindi gumalaw. Pero kalimitan, nandito yung kanyang ano, lock screw. Yung sa akin, nandito. Tapos, sa bandang dulo is yung kanyang depth blade. para makuha mo yung depth, ibig sabihin yung lalim ng ano, uh, item. O yung kesa na susukatin nyo. Yan. Hintayin nyo lang na yun tumukod tapos ibaba nyo na. Para makuha nyo yung sukat ng lalim. Okay. Sa pagbasa naman nito, is dalawang part yung titingnan nyo. Itong mismong scale, saka itong kanyang decimal scale. So, paano naging decimal? Kasi, mababasa nyo lang ang reading na makukuha nyo dito is yung kanyang decimal. Kanyari, ano? 1.25 yung 25, .25 dito nyo makukuha yun. Dito, ang basa nyo dito is 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10, o. No? so on. Dito, ang basa nyo naman is 0 0.05, 0.10, 0.15, 0.20 Kasi, ito ay my scale na 0.05 Ibig sabihin, bawat guhit niyan is may katumbas na 0.05 So, kaya dito sa unang guhit, 0.05 siya Ngayon, plus 0.05 is 0.10 So, sunod is 0.15 and so on So, ayan Halimbawa, yan. So, naka, dito mo nakititin sa taas. So, 10, 15. Pero hindi naman siya lumagpas kay 15. Hindi naman siya tumapat or lumagpas kay 16. Kaya ang basa dyan ay 15. Hanapin naman natin yung kanyang decimal. So, Ang decimal niya is... Mm, si 0.45. Paano masabi? 0.45. So, kaya siya naging 0.45 kasi dahil siya lang yung guhit na nag-iisang may tinapatang guhit sa metric scale. So, ganun ang pagbasa noon. Kung sino yung mga guhit na may tinapatan is yun lang yung babasahin nyo. So, titingin nyo is siya lang naman talaga yung may tinapatang guhit. Ayan. Mm, diba? Si 0.45 lang. Si lang. Si 0.50 medyo ay, medyo alangan and medyo ng konti. So, si 0.45 lang. Eh, para sa akin yun na. Si 0.45 yung may tinapatan. So, ang basa dito is 15.45. Okay. So, isa pang sukat. Okay. So, 1, 2, 3, 4. Hindi naman siya mabot kay 5, kaya 4. Tapos, tingnan naman natin yung kanyang decimal. So, ang pinakamalapit is 3.30. Si Kasi siya yung may tinapatangguhit sa taas. Okay, ganun lang basa doon. Tingnan mo lang kung sino yung tinapatana. So, balimbasa dyan is 4.30. So, nakukuha nyo na ba? Medyo lakihan naman natin. Okay. 40. Pinangka ng guhit. 1, 2, 3. Okay, kinapos siya kay 44. Kaya ang basa dyan is 43. Hanapin naman na yung decimal. Okay, yung kanyang putal. So, ang tinapatan is, nakikita nyo ba? Okay, si point 85. Okay, siya yung tapat tapat sa guhit. Ito lang. Ito, medyo lihis to eh. Saka itong si point 8 ka. Ito si point 85. Bali, ang sukat nyan is 43.85. Okay? Meron pa isang sukat ito. So, paano pagka tumapat naman kay sakto, ng sakto? Yan. Ah, so, sumakto siya ng 30. Di ang base dyan is 30. Wala ka ng decimal. 30.0. Kasi tumapat kay 0 yan. Yun. Basta pagka tumapat ito kay 0, matik yan, wala kayong decimal. 30 yung sukat niyan. Okay? So, kayo naman na magbasa. Anong sukat ito? So, na, tingin mo na kayo dito. Okay, nababasa nyo na ba kung anong sukat? Tingnan nyo lang kung sinong may tinapatan, nagguhit. Hmm. Nakita nyo na ba? So, ang sukat nyan is 17.50 Okay, pwedeng 50 or 55. Medyo alangan yung sukat. Pero mas malapit si point 50 10, 15, may dalawang guhit, 17 si 0.50 yun. Pares pa tayo ng sagot. Okay, si 0.50 yung medyo dikit na dikit. Compare kay 55, medyo lihis ng konti itong guhit sa baba. Medyo lihis dito sa kaliwa. So, para sa akin, si 0.50 yung kanyang decimal. So, yun naman yun. Madali lang basahin, di ba? Okay. So, isa pa. Last natin. Ano. Mm -hmm. Okay. Anong basa nyo dito? Okay. Ang basa dito ay point ay ano pala? Ang basa dito ay zero point 55. So, zero dahil hindi naman siya umabot kay 1. Diba? So, wala pang 1 mm yung sukat natin. So, sa decimal naman is, ayun, uh, yun. kita nyo ba? Ayan, labo. Hmm. Tumapat siya kay 55. Kaya ang basa natin is 0.55. Okay, salamat sa panonood at sana ay natutunan nyo kung paano magbasa ng Bernier Caliper.